Hi, it's Jasmine and I'm back for another video mga be. And today we're gonna do a Korean makeup transformation because I know guys na ang daming patay na patay tong look na to, no? Kasi nowadays, no, ang daming humahanga sa mga Koreans, mga Japanese, Vietnamese, yung mga lahat, Taiwanese, lahat ng may nis-nis na yan, di ba? Kasi nga, napakakinis nila. When it comes to skin nila, di ba? Napaka-flawless nila mga be. Banat na banat. Yung mahiya ka nilang tumabi kasi nga, yung skin nila napaka-perfect. Samantalang yung skin mo imperfect. Mga ganoon, no? So, ngayon, itatry natin gayahin yung kahit makeup man lang nila, no? Magaya natin mga ganun. So, if you wanna know how mga be, just keep watching and of course, don't forget to subscribe to my channel. Please. And if you have suggestions and requests, you can comment below. And also, if you enjoyed watching this video, you can click the like button as well. Okay? So, start na tayo. Start na! Woohoo! Woo! And mga be, so eto lang yung gagamitin natin ngayon na kit. So you can see, yan lang. Okay, so eto lang. Yung sinasabi ko mga be, ang first step natin ay primer. But since wala po tayong primer ngayon mga be, kasi nga dahil sa lockdown, dahil sa corona, hindi makabili, skip na lang natin yon, okay? So parang ikaw din, wala kang primer, o wala kang enough budget to buy for that, okay lang yon kasi nga, yung nung kauna-una ang panahon, alam mo mga be, wala naman talagang primer. Saka na lang nagkaroon ng primer nung nag-boom na talaga ang makeup industry. So, okay lang. Okay, kauna-una ang panahon talaga. No? Ganun yun. Okay, so, jump na tayo kagad sa ating foundation. So, since Korean makeup transformation tayo mga be, Ito yung pinakamaputi. So, kailangan maputi yung mukha natin. Kasi nga, di ba, maputi sila. Napaka-flawless na nila. So, dapat i-achieve natin yung kahit sa video man lang. O kahit dito man lang, di ba? Ganda. Shake lang tayo mga re, okay? Huwag mapagod mag-shake. Shake. Parang workout na rin, ganun. Tapos kunin nyo itong malakasang sponge nyo, mga be. Ito, ganito siya. Tapos kung wala ka namang sponge, no, okay lang yan, de. Huwag kang masad. Okay? Huwag mong pilitin. Kung wala ka talagang pambili, huwag mong pilitin. Okay? As long as meron ka namang beauty fingers na ganan, okay na yan. Gamitin mo. Pang blend, ganun. O, tapos make sure lang na meron kang namang pamunas sa tabi mo na malinis ha, yung huwag yung madumi. O, para hindi siya ganun ka-messy. And kung meron kayong brush, mga be, so okay din yun. Pero kung wala, beauty fingers na lang. Huwag nang ipilit. Ganun. Okay? So, as you can see, maputi talaga itong kinuha ko mga beha. O baka sabihin nyo, kung puti-puti naman, mga ganun ba? Ang daming mga reaction ba? Okay, so concealer na tayo mga be. Pero hindi tayo gagamit ng concealer kasi gusto kong ipakita sa inyo yung pwede natin gawin kapag hindi kompleto yung gamit natin. Kasi usually kapag hindi kompleto yung gamit natin, kasi nga ang hirap naman talagang bumili, ang mamahal, no? Sinasabi natin, hindi ko kayang gayahin kasi nga, wala yung ganito, wala yung ganyan. Yung mga ganun, no? Ang dami nating chichabureche, pero magagawa naman yan ng paraan. Okay? So, eto ulit ang gagamitin natin, okay? Yung foundation na ginamit natin. So, parang repeat performance lang, kumbaga. Okay? So, eto. Dagdagan natin dito. Ayan. Tapos dito. Diba? Yan, saban nyo rin pati yung neck ninyo para magpantay. Kasi masyadong maputi ito para sa akin. Hindi itong tamang tone ng skin ko. Pero, since Korean makeup transformation tayo mga be, so kailangan maputing-maputi talaga. So, sama na rin natin pati tenga.
We're gonna use this shade mga be kasi ito yung pinaka-dark. Pero, bago natin i-apply mga be, meron akong ichichika sa inyo. Alam niyo ba, nung panahon na wala pang eyebrow pomade, ang ginagawa nila, and ginawa ko na rin ha, kasi uso pa nun yun no? Meron kaming water like this, tapos ididip lang namin. So, para ka talagang nagpipin. Okay? Ididip mo lang yung brush dun sa water, tapos tap, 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 tap. Ganon. Tapos, saka mo rin ididip dun sa shade na napili mo. Okay? And I swear, mga be, nagtatagal talaga siya. Okay? So, as you can see, mga be, straight ang ating kilay kasi most of the Koreans, mas bet nila yung straight na kilay. No? Ayaw na lang masyadong ma-art. Yung ma-art, diba? Mga gano'n. Mas gusto nila yung magmukhang pabebe, magmukhang inosente, gano'n. Okay, so jump na tayo sa ating shadow. And same pa rin na palette ang ating gagamitin. Okay? So, ang ating Highlight and Contour Pro Palette. So, eto. Ayan. So, pwedeng-pwede lahat. Okay, so tingnan nyo, nakatipid na kayo, di ba? Okay, so baka nagtataka kayo mga be, biglang may tumubong tape sa ating under eye area, okay? Kasi nag-aanda na tayo para sa ating pangmalakasang eyeliner, okay? So optional lang to. Pwede mong gawin, pwede rin hindi, okay? So as of now, gusto ko siyang gawin. So gagawin ko, ganun. Okay? And since tong ating eyeshadow ay one shade lang, gusto ko siyang lagyan ng konting peach at ang ating gagamitin ay ating eto, diba? Pangmalakasang lipstick. Kasi ito lang yung gagamitin natin. Sabi ko kanina, hindi na ako kukuha dun sa kit ko ng iba kasi ito lang. So, since walang peachy dito sa ating palette, then itong gagamitin natin. Okay? Ang ating pangmalakasang lipstick. At ang gagamitin ko ay ating beauty finger. Ito ng ating pangmalakasang eyeliner, mga be. So, magkukontour na tayo. And we're gonna use the same palette. Okay? So, i-reshape natin ang ating mukha, mga be. Para pinong-pino, no? Kasi yung mga Koreans, ganito lagi yung shape ng mukha nila. Ayan. And of course, kailangan din natin yung contour yung ating nose kasi nga hindi tayo pinagpala. Okay? So, kung mapapansin niyo mga day, no, laging pahiga ang ating blush kasi nga itong ating shape ng mukha, ito lang ang bagay na ang blush natin, no. Drunk blush tayo, gano'n. Diba? So, you can see very pigment. Diba? Ayusin natin konting ating eyeshadow. Swap. Okay, so ito ang ating blush, pangmalakasang blush. So, mag-lipstick na tayo natin. Okay? Okay mga be, so I'll be back for the final look. Okay, so pagbalik ko meron na din akong false eyelashes, okay? So,